Nobyembre ng nakaraang taon nang ilunsad ng pamahalaan ang Buhay Ingatan Droga'y Ayawan o BIDA Campaign. Ang nasabing kampanya ay nanghihikayat ng aktibong partisipasyon mula sa mga ahensya ng gobyerno at iba pang sektor upang masugpo ang paglaganap ng ilegal na droga. Sa kampanyang ito, ginaganap ang iba't ibang programa kabilang na ang Zumba at running events sa buong bansa. At nitong linggo, March 5, isang fun run ang inorganisa ng Department of the Interior and Local Government o DILG Region 3 sa Clark Parade Grounds, Clark, Pampanga. Ito po ang isa sa pinakamalaki na crowd po na nag-gather natin para dito sa BIDA campaign. So nationwide, tuloy-tuloy ito. Tayo naman po dito, may dalawa pa tayong pinaplano na medyo malaki aside from yung mga bawat LGU na lang. One in Bulacan and maybe one in Nueva Ecija. Nagpakita ng suporta ang halos 7,000 empleyado ng mga lokal na pamahalaan, barangay at municipal officials, kabataan at kinatawan ng mga samahan mula sa iba't ibang lugar sa rehiyon. Salamat din sa DILG na napakaganda ng ginawa nilang event na ito for campaign awareness. Lalo na sa ating mga kabataan. And we in the Department of Education is also one with them in the campaigning for this kind of campaign of and awareness for illegal drugs. Maganda po yung programa po ng DILG ngayon na meron pong libreng patakbo at especially po, hindi naman po kasi totally para sa pera, para sa akin po. Ito po para po sa health po natin, fitness, sa mental health po, importante para sa akin din po. Mas maganda pong malulong na lang po sila sa mga ganitong mga events, exercise. Dito po yung magandang bisyo kaysa mabisyo po sila sa isang masamang droga. Dumalo rin si DILG Undersecretary for Plans, Public Affairs and Communications Margarita Gutierrez na tubong Bataan din. Well, sa part po na ito, effective po ito dahil po we're involving po the whole community po. So maganda po yung participation and involvement po ng mga tao kasi hindi lamang po gobyerno po o law enforcement po ang tumutugon ho sa problema ng illegal drug, kundi lahat na ho tayo eh. Parte na ho tayo ng problema na ito at parte rin ho dapat tayo na resolvehin ho ang at solusyonan ho ang problema na ito. Ayon kay Gutierrez, maganda ang resulta ng BIDA campaign simula nang maitatag ito. So, maganda naman ho yung ating progress ngayon. So far po sa buong Pilipinas po, meron na ho tayong 26,244 po na drug clear na barangay. I think may mga natitira pa po tayo less than mga 10,000 pa ho na hindi pa ho drug clear, and yun po ang goal ho natin ngayon na before at least the term ends po, matapos na ho natin yun. Sa tala ng DILG, 2,369 na undrug-cleared barangay sa Central Luzon matapos ilunsad ang BIDA program. 572 naman ang affected at 161 ang drug-free. Ayon sa PIDEA, maituturing umano bilang drug-cleared ang isang barangay kung mayroon itong functional na Barangay Anti-Illegal Drug Abuse Council, non-availability ng supply ng droga, drug awareness campaign, at voluntary and compulsory drug treatment and rehabilitation processing desk na kailangang sumailalim sa pagsusuri ng Regional Oversight Committee. Tiniyak naman ni DILG Regional Director Anthony Nuida tuloy-tuloy ang drug clearing program sa rehiyon. Tuloy-tuloy din po yung drug clearing program, yung aming pong evaluation ng mga anti-drug abuse councils, kung functional po sila. Tuloy-tuloy po yan, may audit po kami at pinapaigting po natin na making sure na nagtatrabaho po ang mga anti-drug abuse council natin at lahat ng komunidad ay nai-involve at sumasama po dito sa kampanya natin. Ako si Liana Canilaw, taga rito, kasama niyo para sa CLTV 36 News, atin to.